Naranasan mo na ba yung iba't ibang panahon dito sa Pilipinas? Yung tag-ulan, tag-init, tag-hirap, tas biglang taglande. Charot, wedarot. Pero alam mo, kahit pabago-bago pa ang panahon, hinding-hindi magpapatinag at magbabago ang enerhiya na meron ako. Ang galing sa energy savings ng Hitachi Prime Split Type with DC Inverter. This is their newest product and bago lang to sa split line type of products ng Hitachi. So ang technology na meron dito, advanced na. Sa katunayan, isa ako sa mga unang nakabitan nito sa bahay. Paano ba naman kasi? Kinailangan ko nang mag-goodbye sa past ko sa luma kong aircon. Kailangan na ng bago kasi nga hindi na ako nakakatulog ng mahimbing, lalo na pag panahon ng tag-init. Dagdagan mo pa ng panahon ng taghirap dahil sa laki ng bill sa kuryente from my past energy consumption. Nakakatsaka yon. Kaya buti na lang nandyan ang Hitachi para gawing komportable ang life ko. At hindi lang comfort ang kayang ibigay nito, pati na rin healthy air. Meron tong FrostWash Self-Cleaning Function. So tinry ko na nga. Pinress ko lang yung button at siya na ang bahalang maglinis ng budhi mo. Ng hanging nilalanghap mo. But take note i-off mo muna yung aircon mo. Tinry ko yung naka-on pero invalid So wag akong gayahin. Lilinisin nga tapos i-on mo. So i-off mo muna at hayaan mo na gawin niya ang kanyang 3-step cleaning process. Ito yung freezing stage, cleaning stage, and drying stage. This is the latest innovation that keeps your air clean, healthy, and compliant to the better normal. Pero syempre, huwag nyo pa rin kakalimutang magpa-cleaning ng aircon regularly. Alam mo, masasabi kong matipid sa pagkonsumo ng energy itong aircon na to dahil meron siyang DC inverter technology. So according to my research, pag may DC components ang aircon mo o direct current, all components, fan motor, and inverter module operate with direct current and has the ability to modulate its operation. So, in Tagalog, walang kapon sa enerhiya, walang sayang na kinokonsumong enerhiya. Basic na basic lang to sa Hitachi Prime Aircon. At dahil sa galing nitong technology na to, kinokopya na sila ng iba. Ay, paano ba naman kasi? Merong 5-star rating ang Hitachi Prime Inverter. Meaning, dekalidad ang produkto at hindi lang po ito gawa-gawa, guni-guni o sabi-sabi ng iba. It is government certified to be maximally energy saving, up to 70% savings compared to non-inverter split types na mapapamura ka ron sa mahal ng bill sa kuryente. Dito, ang consumption lang is 19 pesos a day. At eto na nga, alam nyo ba na may body comfort self-regulating function din to? Siya na yung nagko-compute na tinatawag na comfort index ng kwarto. And automatically, ina-adjust niya ang temperature ng kwarto sa ideal level ng lamig nito. At eto pa, in case na brown out, block out, or whatever merong power fluctuations, interruptions, don't you worry kasi may PCB voltage protector na pumoprotekta sa unit mo. Plus, kung bibili ka, may warranty PCB inverter module ng unit mo sa loob ng 3 years. At ito, kumapit ka kasi hindi lang 1, 2, 3 but 10 years ang warranty ng compressor mo. Plus, 1 year for parts and service. Tulad nung akin, may warranty na. At kung curious ka kung anong itsura ng filter ng Hitachi Prime, eto ayan. Alam mo ba na may anti-allergy filter yarn? Kaya masasabi kong hindi na ako nabubuhay sa toxic environment. This is a healthy environment with a healthy relationship. Sana all healthy. And by the way, sa mga work from home or mahilig sa peace and quiet but not rest in peace, but quiet lang. Ito ipaparinig ko sa inyo yung actual tunog ng quiet operation mode. Pero wait, may maingay. Si Simba, yung dog namin. Diba pati siya, gustong-gusto niya sa room. It's so quiet, you can only feel it. So ano pang hinihintay mo? Check out Hitachi Prime Inverter Split Type with DC Inverter and experience real energy savings, healthy air that is true to your comfort. This is me, DJ Raqi Terra of Love Radio Manila.